Oh, Beshi, problema na ka na naman yata. Nanulilista mo na naman kanyan, na? Ay ne, may lista ako. Pero sopan mo na akong mag-decide, Beshi, nung lanoing main dish ta mo for medianoche. Ha? Kutnan mo la, nung nano nga sa Diyos na kaya ka. Mali mo, mas manyaman dito sa biyaga. Ano lare? Gawin mo niya. Kari-karing mayabang. Sisig ala inggitera. Mechadong pakyalamera. O itong lechon ala chismosa. Saan palagyan mo yung manyaman ko? Sa Diyos na kayo.